Po mga master welcome sa aking youtube channel at magandang araw sa inyo lahat uh, bali po ngayon mga master uh, dito tayo sa uh, yung project natin na uh, naiwan so bab ngayon mga master uh, yung update natin dito sa ating project ngayon so yung uh, lagyan natin ang mga linya yung flexible at pvc nya so ayan yung mga outlet natin dyan sa gilid yung nalagyan na natin yung mga wire niya. So ngayon ang gagawin natin ngayon ay ititerminate natin yung panel board niya. O so, ito yung panel uh, breaker niya. So bali yung main natin dito is 60 amperes yung main natin sa yung tail branches natin na uh, panel board. So ito yung 15 amperes at saka 20 amperes sa mga outlet at saka sa aircon natin na uh, split type. Bali po, ito po yung iteterminate natin na panel board yung ating 12 brancher na panel board na may center main. Yung 60 natin is yung ating ilalagay na center main. So, ito po yung mga wire natin ito mga master. So, ayan. Naglagay tayo na dito ng mga marking. So, ayan yung uh, marking natin na naka electrical tip. So, ito yung marking natin. So, ayan. Yung sa, para sa aircon natin. Tsaka yung sa lighting natin dito sa taas. So, ayan. Papunta dyan sa junction box na yan. So, yun yung ating iteterminate ngayon. Yung ating circuit breaker na lalagay natin dyan. Master, ito na po yung breaker na gagamitin natin. Yung bolt-on type. Yung ating gamit dito. So, yung brand niya is kotin yung bra natin ng ating breaker ngayon. So, kasi yung panel board natin is bolt-on type. Kaya, bolt-on din yung ating breaker. May isa kasing breaker na tinatawag na plug-in type nga master. So, bali ito po yung plug-in type na breaker yung yung nakaipit lang yung bus bar natin. So, ayan. Isasaksak mo lang yung breaker natin. Tsaka, iipit yung bus bar. Yeah, yun yung uh, plug-in type samantalang yung bolt-on type yung magka gilid ay may terminal screw yung bawat terminal ng ating breaker so mas safety gagamitin yung ganitong bolt-on type lalo na sa pag ano yung malalaki na yung load natin kaya mas maganda gamitin yung bolt-on type per sa plug-in type Okay naman yung gamitin yung plug-in type, yung di gaano malalaki yung mga load natin sa bahay. So, ayan po yung ating breaker ngayon, yung ating ikakabit dyan. So, una nating gagawin mo, mas tatanggalin na natin yung screw ng ating uh, breaker. Yan, yung dito na side. Para paglagay natin dyan sa, dito sa bus bar ay, hindi tayo mahihirapan sa pagpapasok ng ating breaker kasi isasaksak natin siya dito yung ating breaker bago natin dito ilalak yung ating breaker kasi maano naman to ayan so ilalagay natin yung breaker natin dyan so ngayon mga master tinanggal na natin yung terminal screw ng ating breaker so ilalagay natin siya dito sa kanyang panel board. Tapos hilahin natin yung dito sa ibabaw para palak yung ating breaker. So, ganyan na nun yun. Ayan. Para yung lak ng breaker ay So, ayan po. nalak na yung ating breaker ngayon so ibabalik na natin yung kanyang screw so ayan Pita na natin sa pag lalock yung ating screw mga master para hindi maglulus yung ating circuit breaker dito sa ating panel board So, ayan. Ganun din sa iba, mga master. So, tatanggalin natin yung screw natin, yung pang-ipit natin, para di tayo mahirapan sa paglalagay ng ating circuit breaker dito sa ating panel board. So, same process pa rin, mga master. Ayan po, dito naman tayo maglalagay yung ating circuit breaker, mga master. So, tinanggal na rin natin yung ating screw. Dapat yung on natin is, dito banda yung ating nakalagay na sign na on mga master so pag-on natin is dito pupunta yung yung on natin so dapat nakaharap yung on natin dito ayan tapos higahin mo dito para malaki yung ating circuit breaker so ganyan lang po mga master natin luwagan yung ating terminal screw ng ating breaker ng master so ayan luwagan natin tapos ilalagay natin siya sa basbar ng ating panel board saka ipipress natin yung ating breaker para yung lock natin ay i... na malalagay dito sa ating circuit breaker so ayan ganyan lang po kadali mga master mag a uh, lagay ng breaker dito sa kanitong panel board Yan ito na po yung ating breaker mga master so napakadali lang ilagay yung ating circuit breaker dito sa panel board ato so luluwagan mo lang yung ating terminal screw ng ating breaker at saka isasaksak mo siya tapos yung dito yung lock niya eh, dapat naka ganyan so hihilahin mo lang siya pa ganyan para may pasok natin yung ating circuit breaker at ibalik mo siya tapos malalak na yung ating dito sa ilalim natin ng ating panel board yung mga master ready na yung ating circuit breaker dyan so ngayon naman iti-terminate na natin yung ating mga wire so syempre yung yung mga marking natin ay puputuloy natin so ilalagay natin yung marking dito sa malapit yung dito sa ating wire kasi mahahaba yung ating wire dito kailangan natin ilalagay yung marking natin dito sa ayan dito para di tayo malito sa pag wiring na dito kasi marami ng wire ang i terminate natin saka kailangan natin dito ng uh, kodigo ngayon para pag mag na tayo doon sa mga ah, uh, junction box natin at saka yung square box natin dyan so di tayo mawawala pag ah, uh, splicing natin doon so kailangan natin na uh, may kodigo tayo dito so ngayon i-terminate natin siya dito mga master pero yan at uh, ilalagay muna natin yung ating mga marking dito so ito na po yung wire natin mga master so yan halagyan natin ang yung number 1 natin na marking ay kanina so hahanapin naman natin yung number 2 na wire dito so bali ito po yung number 2 yan Ipatuloy na natin siya. So, yeah. Ayan. master lalo na pag ganitong panel board. Halimbawa yung live natin dito yung sa itaas, yung sa kabila naman yung live natin dito is dito sa ibaba na side, so naka-opposite yung ah, bus bar niya dito. So halimbawa yung dito nasa itaas yung live natin, pagdating naman dito sa kabila ay eh, dito sa ibaba yung live natin. So naka-opposite yung bus bar natin dito, bali naka ganyan ka-X yung uh, bus bar natin. So, pagdating, kung halimbawa dito naman tayo maglalagay ng live, so pagdating naman dito sa kabila, so dito sa ilalim, uh, baba naman yung ating live dito. So, bali yung bus bar na niya ay naka, naka opposite yung uh, connection niya dito ng ating panel board. So, yan po yung ating aalamin kapag hindi natin kabisado yung panel board na gagamitin natin lalo na pag ganito na panel board yung cotton band yung bus bar nya is naka opposite yung connection nya dito so ganyan yan, po so terminate na natin siya mga master so bali ito po yung sa dito na side yung ilaw natin sa uh, yung outlet natin Ito na po yung hitsura ng ating panel board mga master. Tapos na natin tine-terminate yung ating mga wiring dito yung para sa uh, ECU natin or air conditioning unit at saka yung outlet natin at saka sa ating lighting. So binuksan natin yung cover ng ating bus bar para makita natin kung uh, ano ba talaga ang connection niya dito sa ating panel board ng ating bus bar. So kung napapansin nyo dito yung ayot uh, ito sa lighting natin so yung blue natin eh ginawa nating live at saka yung yellow yung sa neutral natin kung papansin nyo yung sa blue natin yung live natin is andito sa itaas Pagdating naman dito sa kabilang side ng ating panel board yung kabila, uh, blue natin ay nasa ibabang bahagi ng ating circuit breaker So kasi napapansin nyo dito sa ating bus bar so yung galing dito sa itaas ng ating bus bar mga master yung dito dyan papunta dito sa dito na side ng ating breaker so pagdating naman dito sa akabilang side ay andito yung live nya so yan kung nakikita nyo yung bus bar nya dito yan yung bus bar nya tapos yung neutral yung galing naman dito na side ng busbar papunta dito sa ka itaas na bahagi ng breaker natin dito sa kabilang side. So ayan kung nakita niyo, 'yan yung uh, busbar niya papunta dun sa ilalim. Papunta dito sa 'yan dito. Tsaka yung dito naman is dito siya papunta tapos dito sa kabila yung side naman so dapat natin mag alamin talaga natin yung ating panel board mga master lalo na pag tayo kabisado sa pag uh, lalagay ng ating circuit breaker so, wala kasi akong dalang multitester ngayon so hindi natin mati tester yung continuity ng ating pa bus bar natin so ayan binuksan na lang natin yung ating uh, cover ng ating uh, bus bar para malaman natin kung saan tutungo yung ating mga busbar uh, ayan po So ayun mga master tapos na natin i-kabit yung ating mga pa circuit breaker at uh, dine na natin yung ating mga uh, at wirings dito. So ayan na po yung hitsura niya mga master. So sana po mga master huwag niyo kalimutang i-subscribe yung YouTube channel natin at i-hit yung notification bell para updated tayo sa next upload natin mga master. Uh, God bless po mga master at mabuhay po kayong lahat. See you on my next vlog.